Welcome to Amsterdam! Enjoy. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas. Next day na naman tayo. Pasensya na po. Nakalimutan kong i-continue yung vlog yesterday. Ngayon ay nagre-ready na kami para sa school ni Ana. Nagbihis na po siya. Siya na yung nagbibihis sa sarili niya. Tinutulungan ko na lang siyang i-prepare yung mga gamit niya or i-ready yung mga damit. Gawan ko siyang mabilisan ng pancake. And today nga pala, I will ditch all the yung mga non-stick pans ko. Palitan ko na po sila kasi hindi na siya okay ba. And palitan ko silang lahat ng stainless na. May mga stainless na po ako dito. Pero yung iba or yung ano. Kaso nasasayangan ako guys. Ang mahal pa naman ng bili ko nung BK na ano na pants. Wala pa po akong suklay. Naghilamos lang ako kay aalis hatid ko lang din naman siya. Magre-ready po ako kasi mamaya may imimit po ako Pilipina na nasa kabilang town lang na nakasabay ko po siya sa sa bus. Ayun, nag-exchange kami ng contact information, ganun, and imimit ko po siya. I think bago pa lang siya dito sa Netherlands. Magkabilang town lang din kami, and may mga common friends kami, friends. May mga kakilala siya, nakakilala ko din. Okay, ready na natin yung pancake ni Ana para makakain na to. Kailangan na nating bumili ng gatas. So, as I was saying, may imimit akong Filipina mamaya. Magba-brunch po kami together. And para makatingin-tingin na din siya sa sentrum namin. Isang ano lang kami, isang himente or isang munisipyo lang. Narinig niyo ba si Ana? Yan na naman sa paborito niyang kanta. Drink water, love. Your throat is dry. Wala. Sabi ko, labi na ako naguba. Yung sa store na pinagtatabahuan ko, ang dami pong magagandang home stuff. Yung cookware, yung mga decor, basta may mga gamit sa bahay. Ang dami po. So, tingin-tingin ako doon. May mga nakita akong stainless na pangluto. So, bili tayo.
banana lang ipapadala ko sa kanya today. We have to buy new bread, my love. Oy. I will buy new bread, ha? If you can't finish your bread, it's fine, okay? But just try as much as you can to eat, or just eat as much. If you can't finish it, fine. I have only banana for you, yeah? Okay, tafel now, please. Not too much, huh? Sige na, 8 I should leave. I will just finish this and then we are ready to go. It's Macaulay. What's really, eh? Oh, you don't have fork. Yeah, it's okay. You use this one. Sorry. Dali na. Kapiti na ng palangga. Wait. Saan na pritiha na? Wait. Kasi mata. Wait. Tawag kita ko sa luha tulo pa. Usa. Once, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay, it's okay. 8 na. Mama also has to go to the Centrum. I think I will just walk to the Centrum today. I'll just walk because the weather is nice. I was thinking of taking the back feeds, but okay. Hapit na kumahuman. So, ang masarap nito, no? Nilalagyan ng margarine ba, tapos sukal. Uy! Ano yan, mong kabuangan nga snack sa una ba sa mag-ingon. Anak na gani, agoy. Kalita na yun. But sa Cebu kasi, parang, ano siya, diba? Yung yellow na color. Nilalagyan ng food coloring yun, eh. Feel na feel mo talaga yung sa Cebu ka. Minsan, hindi po ako nakaka-timing ng na pancake. So, I will ask my sister to bring, I think, 6 packs of pancakes doon sa atin. Mas gusto ko kasi yun para siyang American na ano ba? American style. Yung parang buttery na ano, na taste. Yung friend ko nga si Hazel, nagdala dati. So, oh my God. Sobrang sarap. Oh, yeah. We will ask Oma and Opa to buy pancake, Anna. Pancake mix. To take here. To bring. Yeah. Huh?
Ik heb nog meer hier. Wil jij meer? Now? You want more now? How many? So, anyway, tapusin ko po muna ito. No? Natin na natin si Aling Maliit sa school. O yan, nasa Hima na kami. Egg. So, Di ka makaog egg? Allergic ka? libog po. So, pagka... A few moments later. Hello, titas. Bahay na po ako. Ano na dito? Mag 4 o'clock na and andito yung kaibigan ni Ana. Dinala ko sila sa Centrum after picking them up sa school. Kinorner na naman ako ng anak ko. Sabi ko sa kanya, wag magdala ng bata today kasi maglilinis sana ako. Ayaw, paawat talaga guys. And nahiya na ako kasi ando na yung nanay. Sabi nanay, if hindi okay, sabi ko sige na lang kasi nga dadalhin ko na lang din yung mga bata doon. Dinala ko siya sa Centrum, nag-ice cream sila. Tapos na-meet ko si Lani for the second time. Nag-meet po kami sa bus. Yun nga, di ba nasabi ko. Tapos yung first meeting namin, and connection. Bisaya din siya. So, masaya yung usapan namin kanina. And hopefully magkita kami ulit no. Nasa kabilang town lang siya. Masaya naman kanina. Busy lang yung araw ko today pero masaya naman. But yeah, i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Pinapanood ko yung vlog namin ng mga kaibigan ko na pumunta kami ng Paris together. So, i-end ko na po yung pa-video natin. And gusto kong i-shoutout si, yung nanay ni Rina, Nanay Emma. And also si Sis Marites Miot, if you're watching sis. Common friend namin siya ni Lani, yung kamit ko kanina. Thank you. Thank you po sa panonood. Titas, thank you sa panonood and i-end na natin yung pa-video. Next time na naman po ulit, no? Try ko talagang mag-video ulit these days. So, maraming salamat sa panonood and kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Duy! Mush, mush, babush!